Pero nung nabago mo na, napagaling mo na, umayos na, ibang tao ang nakinabang. Gusto mo yung ginagamit ka na maling tao. Bigay ko ang tatlong palatandaan na ikaw ay isang character development lang. Una, character development ka lang kapag ginawa ka niyang shock absorber. Ito na yung sinasabi natin na lahat ng frustrations niya, lahat ng emotional baggage niya ay talaga nga namang binubuhos sa iyo. Lahat ng galit, trauma, lahat ng hinanakit galing sa ex niya or past relationship, ikaw ang sumasapo at talaga nga namang tinitiis-tiis mo. Ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, character development ka kapag nagstay ka sa worst version niya. Inunawa mo, pinagtiyagaan mo, tinanggap mo, at talaga nga namang sabi mo sa sarili mo, aayusin kita kasi mahal kita. Papagalingin ko ang sugat na binigay sa'yo ng ex mo kasi mahal kita. Pero nung nabago mo na, napagaling mo na, umayos na, ibang tao ang nakinabang. Yung pangatlo't panghuli, character development ka lang kapag iniwan ka with scars. Hindi siya nag-alinlangan, iwan ka. Hindi siya nag-alinlangan tumikim ng iba. Imaginein mo, sa'yo peklat yung iniwan, tapos sa iba bibigyan ng flowers. Nasa relasyon siya na ikaw yung kasama. Hindi mo siya nakikitang ngumiti ng ganun. Oh, no! Sa ibang tao siya sumasaya ngayon. At confirm, ginamit ka lang niya noong mga panahong nahihirapan siya. Kaya kung ako sa'yo mahal, subukan mong sumugal sa taong kaya kang panindigan. Hindi lang gagamitin ka. Gusto mo yung ginagamit ka na maling tao. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.